Ayan na si Lolo. How are you, Lo? Okay, fine, thank you. Waiting for a bench. Andito kami ngayon sa, what is the name of this place, Lo? Swan and Owl. Swan and Owl? Yes. Swan and Owl. Why do you call it Swan and Owl? That I don't know. Kanina pa kami naglalakad doon sa ano, sobrang swampy area. Basa na yung sapatos ko. Owl is always a swampy area. Buti na lang dito medyo mataas-taas. Ayan guys, medyo kanina pa kami naglalakad ni Lolo. Ano na itong pinasukan namin? What? It's a water down there. Oo, dyan kami galing guys. Oh, sobrang ano, matubig. Ito guys, oh, yung mga blueberries, may mga bunga na. Maliliit pa lang. Wild berries to guys. Wild blueberries. Dami. What happened to you, Lo? I lose my pen. Oh no. That will be the highlights. Lo. Look, the ants. What ants? They carry heavy things. Like hollow blocks? Yes. Time check tayo ngayon is 4:45 ng hapon. 3:45. You're lying, Lo. It's 4:45. Sorry. Again. I will never do it again. Saan na kaya kami nito papunta? Ang ganda doon, oh. Daming pine trees dito. Ayan na si Lolo. Ganda naman dito. Suot-suot na kami dito ni Lolo sa ilalim ng mga pine trees. Grabe man, putik. Ano siya guys, hindi na siya malamig. Pero sabi ni Lolo, by Sunday daw babalik sa ano, yung temperature babalik sa malamig. Ngayon kasi medyo mainit na. Sa pag-alis namin ng bahay, nasa ano siya, 20 degree. Kaya okay lang, kaya naka-t-shirt lang ako. Pero sabi ni Lolo by ano, next Sunday or next week, malamig na naman. Ang layo na namin narating namin ni Lolo. Naka 2 hours na kami sa paglalakad. Hanggang saan ba kaya to?
Last year dito rin kami ni Lolo, may nakita kaming usa dalawa. Tingnan mga puno, oh. Ang tataas. Tutuwid pa ng mga pine tree. Can we go here? Oh no. Lo.